Yo, what's up mga kaibigan? Nalini na tayo magkwentuhan ang future ng Lakers at Kevin Durant injury update. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan. So Lakers, obviously hindi maganda ang pinapakita nila. May tatlo silang magkakasunod na talo at posible pa itong madagdagan ng isa laban sa Utah Jazz. Kapag natalo sila dito ay posible silang bumagsak sa number 9 spot ng West. So let's point out the obvious, hindi si Westbrook yung player na kayang magbuhat ng team. Proven na din si AD na hindi kayang magbuhat ng team lalo na at palagi nga siyang may iniinda na injury. Si LeBron ay kayang magbuhat ng team ngunit let's be honest, hindi nga bumabata si LeBron at alam na nga ng lahat na inaasahan na si LeBron ay lilipat sa team kung saan mapupunta ang kanyang anak na si Bronny kapag pumasok na ito sa NBA at kapag tapos na din ang kanyang contract sa Lakers. Ngayon nga ay hindi maganda ang pinapakita ng Lakers, ngunit tingnan natin ang posibleng mangyari sa mga susunod na taon para sa franchise na ito. Taong 2023 si LeBron at Westbrook ay free agent na. Paano kapag umalis ang dalawang player na ito? May iwan si Anthony Davis na alam na nga ng lahat na hindi kaya magbuhat ng team. At proven na yan sa mga nauna niyang taon sa Pelicans at ngayon sa Lakers tuwing injured si LeBron James. Halos buong roster din ng Lakers ay panay 1-year minimum deal lang nga. The reason kung bakit tinanggap nila ang minimum deal ay dahil naniniwala sila na malakas ang tsansa nilang magkampyon dito. Ngunit kung hindi nga isang championship team ang Lakers, mabilis nilang iiwanan ng team na ito at patuloy na maghahabol ng championship kasama ang mga teams na nasa taas ng standings. So by the year of 2023, posibleng si AD na lamang ang matira sa lineup ng Lakers. At dito mo nga mamimiss ang tulad ni Lonzo Ball, Brandon Ingram, Kyle Kuzma, D'Angelo Russell at iba pang young players na nakuha nila sa draft na pinakawalan nila. So sa taong 2023, ang Lakers ay walang mataas sa draft picks dahil ginamit na nga nila ito sa mga trade. Posibleng walang Westbrook at LeBron dahil tapos na ang contract nila. At hindi na din nakapagtataka kung humingi si Anthony Davis ng trade dahil sino ba naman ang gustong maiwan mag-isa sa team na maliit ang chance na magkampyon. Kung naaalala nyo nga ang lineup ng Lakers matapos ang failed super team nila noong 2012, napakahina nga nito hanggang taong 2018. Nakita natin ang Cavs matapos na iwanan ng LeBron kung ano ang nangyari dito. Buti na lang nga at maganda ang mga napili nila sa NBA draft at dahan-dahan na silang nakakabalik ngayon. Ganun pa man ang Lakers ay wala ngang draft picks dahil ginamit na nila ito sa mga trade. So ito nga mga kaibigan ang sugal tuwing bumubuo ng super team at talagang masusubukan ang galing ni Rob Pelinka sa mga susunod na taon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Sama na din natin sa update na ito na bad news para sa mga fans ng Nets. Si Kevin Durant ay na-diagnose na may sprained medial collateral of the left knee. Makakabalik nga ito sa full strength matapos ang kanyang rehab ayon sa balita ni Shams ng The Athletic. Ngunit ang tanong ay gaano ba katagal ang rehab na ito? Ayon kay Woj ng ESPN ay at least 4 to 6 weeks daw ito. So another tough blow para sa Nets lalo na't kakabalik pa lang nga ni Kyrie Irving at panahon na sana nilang ayusin ang kanilang chemistry bago sumapit ang playoffs. At ngayon ay out pa nga si KD ng at least isang buwan at posibleng mamiss na din ang All-Star Game. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po!